afternoon. Good noon pala. Oh my God. Mid-noon. Nandito tayo sa garden. Dumalaw kami para sa isang propagation. Alam nyo naman, inuunti-unti natin. Kaya vacant time. Let's do the propagation again. Dito tayo. Woohoo! Pinopropagate namin is Johnstoni-i. This one. Alam nyo, Johnstoni-i guys. Napakagandang plant. Marami ito. Hindi ko lang ma-predict kung anong makita namin dito ngayon na i-propagate. Kasi naipon na guys. Kaya nga yung lagi kong sinasabi, ang dami natin ipopropagate. Ayun oh, ang ganda oh. Kumahaba ito. Ang haba-haba. Ang tangkad nito pagka ito ay lumaki guys. Let's go and see. Ayan. Kita nyo yung ano niya. Kita nyo yung plant na yan. Oh. Ayun. Look at that. Look at that plant. That is very very good. Ang dami niyang anak. Ang daming maliliit. Patingin nga ng puno ng Johnstoni-i. Ayan oh. Ganda ng leaf niya pag maliit. Ganyan. Tapos pag lumalaki na ay ganito. Ayan. At ang ganyang trunk ay thorny. Kaya dapat nakagwantis ka lakay ko. Ayan. Dapat gwantis. Bumili ako maraming gwantis kanina. Putol. 5 pairs. Ba't di ka nagdala? Oh. May laman din siya na parang gabi, no? Oh. Ang ganda. Isang puno lang yan. Yan lang, nakain lang ng uod yung iba. Pero pupunta rito yung ito, grasshopper. ay, grasshopper pala. Grasshopper. Gusto ng grasshopper ito guys. Ang ganda nito oh. Tapos palakihin mo. Ganyan ang dahon. Ayan. Kuha tayo ng ano. Media. Oo. Mamaya ilagyan na yun. Gano ka muna ba? I-ready ka. Meron siyang baby dito maliit papa. Baka magalaw mo. Saka na lang yun. Oh, ang daming roots. Kita mo yan. Mag-iingat kayo. Matinik ko. Tingnan nyo. Yun lang. Pag kinawakan mo ito, Matinik makatusok siya dahil sobrang matinik oh. Ang dami niyang tinik. Thorny. Yung kanyang lag or ano yan, yung puno niya ay matinik. Masakit sa kamay. So, may guwantis naman, so gumamit ng guwantis. Ito, yung giant. Okay. May butas ba yan, Papa? Oo, meron. Ano? Butas na. Sure ka? Anyway, yan hindi naman problema kung matubig. Alam niyo, itong kind of plant na ito ay pwede siyang ibabad sa tubig, guys. Gustong-gusto niya tubig. Para siyang gabi na gusto rin siya na matubig siya. Nakita nyo doon sa mga botanical gardens, kung nakakapasyal kayo sa mga botanical gardens, ito ang nilalagay nila sa aquarium nila at matubig ang space na kinaroroonan niya. Tingnan nyo. Tingnan nyo naman ang puno niya. Oh. Like that. Ang ganda ng tanim na ito. Ayan. Tapos pinkish pa ang pinkish itong kanyang puno, oh, pinkish. Yan oh, yung nodes niya, napansin mo. Yung kanyang nodes ay pink oh. Itong mga nodes niya, nodes yung mga line-line na ganyan sa puno ng plant. Nodes ang tawag diyan. Ay oo. Pinkish, pink ang kulay. Tingnan mo, ang ganda. At ang dahon niya ay look at that. Ang ganda, di ba? Ayan oh. Ayan siya. Tinanim ko kahapon, look at this. Ay, lahat nakalin na ganon dahil yung hangin ay galing dito. Kaya, ngayon guys, nakapag-decide ako na
putulan natin yung mga dahon niya. Kasi naman, ang mga dahon hindi rin naman kaaya-aya. Ngayon, para ma-renew lahat, dahil bago na silang natanim, ay atin na silang kalbuhin. Kalbuhin lahat yan, makalbo kayong lahat yan, para mabago na ang inyong mga buhok, para maging magaganda na kayo paglaki nyo. Okay? Ayan. 1 bag, 2 bags ang binaba na media. Ayan, kaya mapropagate namin. Ang plano ay itong Johnstonii at saka may anthurium pa. Marami kasi dyan na ma-propagate. Di ko alam kung anong unahan natin. Ayan. At itong plant na ito, pwede rin yung loam soil. Hindi problema. Hindi problema ang kasi mahilig din siya sa matubig or maputik or mabasa. Pwede rin siya. Hindi katulad ng philodendron and anthurium na talagang ingat na ingat tayo na huwag naman sanang mababad ang tubig. Sabi natin, ito, nako, yun ang happiness niya, kabaliktaran. Ay, ayan. Okay. Okay, okay. Kahit matabunan yung baby. Yung baby niya, may baby eh. Tabunan nga, kaya nilagyan ko naman. No. Okay. Oh my God. Tingnan nyo naman ito, oh. Nagpapapansin, no? Kumakaway. Kumakaway si Adansonii ay. Kumakaway siya, oh. Kumakaway si Adansonii ay. Sulat na ubusan ng to. Gusto niya lupa ito. Okay na. Yeah. Tama na yan. Okay. Very good. Very good. Very good. Love it. Oh, see? At may bagong leaf. Ay, baby leaf. Hello, welcome to the world of plants. Pinayan siya ng Yan. Ano na? Uy! Nakita nyo siya? May dalang anthurium. Ngayon, ito na yung napupul natin, guys. See? Wala na yung mga dahon na uuga-uga doon sa pots na pinapagate natin kahapon. Ito yung yung prayer plant na pinapagate natin kahapon. O, ayan. Wait lang. At dito tapos na muna natin.
Okay, yes. Ano nating maigi? Okay, i-analyze muna natin kung ano ba kaya. Okay ba kayang itap cut ito guys? Ayan oh. Tingnan mo maigi yung mga roots. Dito sa kabila. Ang ganda kasi nito oh. Kita mo? Ang ganda niyan. Ano, maluwag ba? Okay ba? Okay. Parang ang itsura niya, oo nga, pwedeng itapkat pero parang tingnan mo lang, parang delicate, masyadong ano. Lagi. Ha? Lagi. Tuloy natin, hindi. Parang mahirap yata. Hindi. Kasi ito yung ugat niya oh. Huwag mong tamaan to. Itong mga ito oh. Oh. Huwag mong tamaan ito oh, buhay na buhay. Oh my god. Parang alanganin, mahirap. Pwedeng tanggalin ito, another propagation ito pag makuha mo yung ugat nito. Another ito. Yan. Another pot. At saka ito, pwede rin to. Maraming dikit-dikit yung ugat. Kung hubaran natin, tanggalin natin ng pot at hugasan natin para makita yung roots. Mas safe yung ganon. Sa tingin mo? Ha? Kasi kami kung mag-propagate guys, shortcut, pag alam na namin sure na, hindi na namin hinugasan. Lalo pagka nakita naman natin na healthy, basta't sure ka lang kung saan mo banda hatiin yung puno, ay pwede. Pero this time, Huwag muna. ay hugasan natin. Huwag muna eh. Ha? Huwag muna. Ayaw niya. Huwag muna masira yung beauty. So, hindi muna. Masira yung beauty. Baka masira ang beauty daw. Ang ganda-ganda kasi ni Black Sparrow. Pogi-pogi oh. Paro, ganda. Yeah. Ang pogi-pogi ni Black Sparrow Kasi eh. ibang ano na lang. Another. Okay, huwag muna yan. Kita natin si Mirabilis. Si Mirabilis kasi ay, tingnan nyo naman ang puno ni Mirabilis. At ang daming ano, ito oh, yung stem niya na pwedeng i-propagate natin to. In every node ay cut natin and then itanim. Ayan oh, haba ng node niya oh. Look at me. Very long. Oh. See? Yan. Ayan, nanganak siya oh. May anak na siya. Nakuha niyang anak, isa. Patingin nga ng roots niyan. Roots niya. Ayun. Buhay na buhay. Wow, si Mirabilis. Si Mirabilis. Nagbukod na si Mirabilis. Nagbukod na siya. Ayan. Kuha pa ako ng ano pa? Maliliit na paso. Yan pa ito. Pero pa? Isa na lang? Yan pa ito. Marami pa doon. Itong ugat na ito. Buhay pa ba itong mga ito? Patay na yan eh. Buhay? Buhay eh. Okay nga. Buhay Di yan. tapkat mo na. Ito. Tapkat yan. Pwede na sipakin pala ito. Isa. Kasin mo. Yung bunting na matalas. Ayun. Ayan. Ikas. Kailangan na ano yun pala, buntingin. Ayan. Ano mag-ugat ito? Oh my gulay. Gano'n. Maraming ugat.
Dami. Balik ano? Ang kanyang soil ay loam soil. Or katulad din nung ginagamit natin na 3-in-1 na rice hull. Yan. Hindi lang gamit natin. Together with the loam soil. Ayan. Ganda nito kasi may variegation. Nagbabarigate siya guys. Beautiful. Kaya lang, as it grows, as it matures, ano siya, yung nagiging green, like this. Kita mo? Pero pag bata pa siya, ang ganda-gandang tingnan yung variegation niya. Okay. Ayan oh. Na-rebellious. Cercistis mirabilis. Cercistis mirabilis. Kaya lang ito nag-fade yung kulay niya. Nag-fade talaga siya pag mag-mature. May nakita akong magandang i-propagate. Ito siya guys. Itong sana doon na puno na ito ay super dami ng roots. Itapkat natin si Sanadu. Sanadu. Pwede? Matingnan? Hindi mo ginawa no? Wow. Kunin ko kutsilyo? Oo, mahirapan ito. Wait, kutsilyo. We need knife! Let's go! Okay. Bango. Bakit nga ang bango ano? Ang sarap ng amoy niya. Bango lagi. So fruity. Parang yung tropical no? Yung fruits. Tropical fruits. Parang may mango na may balimbing, na may tahel. Basta magkalo-halo ang amoy niya. Na may passion fruit. Like that. Wow. Medyo mahirap guys. Medyo mahirap siya. Mailap siya. Matigas-tigas ang kanyang puno. Makunat lagi. Ha? Makunat yan? Makunat siya. Mahirap kasi yung kanyang maugat. Bunutin ang ugat. One by one. Wow. Lumikit talaga siya. Grabe siya. Oh. Ang ganda. Very, very nice. Beautiful. Yes. Sanadu. Sanadu. Now we are here in Richie's garden. Teden. Ten. Teden. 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 Sumasayaw pati video. Sumasayaw pati video. Ano ba yan? Ops, nandito na yung chismosong isa. Hey, what are you doing there? Hi, hi.
Wow! Ang ganda! Ang ganda ng Xanadu! Oh, very nice! Beautiful! Oh, beautiful! Yung pot niya, okay lang? Okay Sabihin mo lang. at kukuha ko na iba. Okay lang eh. Okay lang. Ayan guys, nag-invest talaga ako ng pots. Ang dami kong binili kahapon ha. Nako ha, bandal-bandal of pots. Ayan, kasi mahilig mag-propagate. Ayun na, yun na, yun na, yun na, yun na. Okay, here it is. Here it is now. Do you need bunot? I'll go and get. Bunot. Yes. Meron doon sa ano taas, ang dami. Dito, ang dami. Ikaw, sige, lagyan Okay. mo ng bunot. Kukuha muna ako. Sige, lagyan. Uy, okay. Nagawa mo dyan, Titan. Xanadu. Ayan. Okay. Lagyan na natin dito. Ano ba yan nakaharang dyan kasi sa harapan? Ito yung ano, mother. Sana. Alisin mo muna, ibaba mo muna. Hindi makita eh. Okay, like that. This is bunot. Teka nga muna, binutas mo bang pat? Hala, Gusto. pag sure wala itong buslot. Meron. Ha? Meron nga. Gusto ko na yan. Hindi mo tinanggal to. Meron. Gusto na. Pag di mo tinanggal to, wala rin. Tanggalin mo ko. Hindi mo tinanggal yan, delikado. Tanggal ko. Okay. Ayan. Tingnan nyo naman, dami dito sa table na propagate. Ang ganda. Okay, yung Yes. coconut chunks, Happy, happy. Very happy to see our plants growing and become much more, many more plants. Wow. Increasing daily. Every day increasing of pounds. You see that? Wow. Wow. Okay. Okay, sana to. This is Xanadu. Yan na si sana to. Xanadu. Ganda ng sana to. Xanadu. And then another one. Okay? Last but not the least for today, kasi babalik tayo sa trabaho, you know naman, this is just a noontime break. Ang dami namin na-propagate just for 1 hour noontime break. Wow talaga. Wow. Okay, now I'm getting another one. This one is philodendron again. Wow! This is red sun. Uli. Si red sun. Wala, naputol lagi siya. Naputol daan yung puno niya nasa ilalim, papi. Wala, luuya. Buti nga't nabuhay pa. Sus, kami ugat man. Wala, my God. Another case of philodendron. Na yung kanyang puno ay ano guys, naputol. And then nabulok. Na rotten na. Ayan Ay, nasa na yun? Ito na rotten na siya.
Puti nga't nabuhay pa, no? Porket may mga ano sa sides, roots. Ayun, magsuporta sa kanya. Wow, thriving so hard, Red Sun. You are very good, Red Sun. I don't know exactly kung Macaulay ba ito or Red Sun. Parang Macaulay eh. More on Macaulay kasi ang Macaulay, parang violin ang dahon. Eh, ito parang violin. That's why, siguro ito yung Macaulay. Not Red Sun. Macaulay nga yata. Tingnan nyo na yan. Okay, comment down below kung kayo ay mas expert, ay pwede nyo i-advise kung anong ID nito guys. And then now, ay itapkat niya. Kita nyo? Di natin nakita ang cut. Okay yan. Ayun. Ayan si Macaulay. Macaulay. Wow. Okay, yung sugat niya papa. Ganda na Yung gamot-gamot na sugat. Gamutin mo. Teka lang. Kunin natin ang kanyang gamot. Okay. This is philodendron na kailangan ito ang masinsin na attention sa media na ilalagay sa pot ha guys, kasi yun know naman sa katulad namin na halos sa mostly sa mga tanim natin ay nakalagay sa pot, ay kailangan maingat tayo sa media na ginagamit, kasi kung hindi siya yung tagus-tagusan ang pag-agas ng tubig pag nag-water dun sa kanyang pot, ay delikado kasi maging problema para sa paging sa ano yun, fungi, okay? Sa bad bacteria, yun na naman. Ayan, ayaw natin na madugta or malata ang roots ng ating plants. May hole ba? Parang wala. Kalimutan niyang lagyan ng hole. Meron na mahul na. Meron talaga, pero nandun pa yung plastic na cover. Hindi naman yung tanim itong asong ito. Oh my God! Bakit siya sumasakay dyan? Di ko maintindihan yung asong yan. Sumasakay sa mga pots. Titan, Noah, Bada. Bad yan. Okay na, enough na. Okay. Hindi naman kailangan na busugin ng sto at aapaw yung kanyang media guys. Okay. Importante lumubog lang yung roots. And then this one, the mother plant, ilubog natin dahil ayun pala. Sa tingin ko, yung itsura niya noong pinaling-paling ng bagyo, noong kay Bagyong Odette, eh yun pa rin ang itsura niya. Hindi kasi na asikaso. Kawawa naman. Buti nga't buhay pa. Pagkuha na ito medium niya. Pinalitan na ngayon ang kanyang medium, ang media. Nilagyan na lang natin ng iba, binago. Kasi para maging maalwan ang kanyang buhay, mas makapsay, at mag-grow siya ng mas maayos. Okay? Okay. Okay na. Okay, nice. Oh, very nice. Eto na lahat. Ang ganda. See? Yung mother Xanadu andito. At andito yung kanyang baby.
At yung Cercistis mirabilis. Cercistis mirabilis, yung one pot natin ay naging 1, 2, 3, 4. Ay no. Cercistis mirabilis ay 1. And then 2. Asan yung iba? 2 lang pala? Bakit? Mirabilis? Ah, no. Ando na yung maliit. So, 3. Okay. Ito yung maliit. Oh, nandito. Yan. Dahil doon kasi hindi na ano. Hindi makita. Cercistis mirabilis. And then, yung ating Macaulay ay syempre natapkat, so naging 2. O, yun. Ganda. Okay? Ayan na sila. Ang mother nito ay ito. Ang mother nila ay, ayan, pinaghati-hati. At si John Story ay ilan na ito? 1, 2, 3, 3. Okay, 3. Meron pa doon maliit. Pero Three. hindi pa dapat pikat. Meron maliit pang pa. baby doon pero hindi pa na-separate. Okay? So, ayan na guys. Ang ganda. Very good. Very nice. Kasi yung kulay ay ano. Ayan. Ayan. Collie! Yes! At saka ito. Yan, si John Stoney. John Stoney ay. Ayan guys. Okay. See you on the next video. Bye-bye. Bye-bye guys. Thank you so much. I love you. Uy, See you. Thank you. namoy kagad na bubuyog yung ano. Please like, comment, share, subscribe at abangan pa ang mas marami pang mga palabas dito sa Rich Chich Channel, at hindi tayo tumitigil sa pagbibigay ng katuwaan sa bawat isa, lalong-lalo na sa plantitas-plantitos. And then, please suggest kung gusto niyo naman tayo na magluto. Dahil hindi lang naman sa paggagarden tayo marunong. Okay? Kung ano man ang gusto niyo, pakisabi. Okay? Just suggest. Okay? Thank you. I love you guys. Take care. Bye-bye.